Hi guys! Kumusta kayo? This is Ria and in today's video ay isi-share ko ang isa sa mga favorite na ice candy flavor ng nanay ko at saka recipe niya rin ito, and this is called Avocado Ice Candy. Masarap ang recipe na ito kaya umpisahan natin. Sa mga sangkap, kailangan natin ng asin at white sugar, tubig, whole milk, condensed milk, at avocado. Yun lang. At sa lista ng mga ingredients, check nyo lang ang description box below. So, ang ginamit ko dito ay blender. Then, ang ginawa ko lang ay ilagay lahat ng mga sangkap in any order. Naglagay ako ng asin kasi sabi ng nanay ko, it enhances the sweetness of the ice candy without adding more sugar. So, yun yung dahilan bakit ako nag-add ng asin. Then, after that, tinatransfer ko lang siya sa glass pitcher para mas madali. Alright? And then, ilagay natin sa ice candy wrapper and then taliin natin ito ng mahigpit. Just like so. And then, i-repeat lang natin ang process hanggang sa matapos yung ice candy mixture natin. So, ang ginawa ko dito ay just cut out some of the excess wrapper para mas neat siya tingnan. And then, ilagay natin ito sa freezer. Depende. I mean, sa akin kasi 4 to 5 hours, pwede nyo na siyang kainin. Alright? And that's it. And this avocado recipe turned out really delicious. Talagang masarap ang recipe na ito. And I hope you guys will try this one. Thank you all so much for watching.